Ayan, dito na po yung tricycle natin na naidugsit natin kanina. Hindi pa kasi tayo sanay sa pagdadrive ng tricycle kaya medyo we are a little bit sagid-sagid.karatilya. Kailangan pa natin mag-practice pa para masanay natin itong ating tricycle. So you might be wondering kung bakit po tayo nagkaroon ng tricycle. Yun po yung nakalagay sa ating title dito sa video na to. And at the same time dun sa ating thumbnail na nakalagay doon yung picture ng tricycle natin. And may nakalagay doon na patas ng YouTube kahit hindi pa monetize channel, which is 100% true mga Elian. At kitang kita nyo naman po yung ebidensya. Yan po yung tricycle natin, complete package po yan, merong motor at saka sidecar. Kung interesado po kayo how it happens mga Elian, tapusin nyo po tong video na to. So last November 2020 po, hindi natin maalala yung specific date, tayo po nakapag-upload ng video natin na may parts kasi yung video na yun na makikita na magkakaangkas kami ng asawa ko at tsaka ng anak ko na magkakaangkas kami. Hindi alati mo paano na yun. Ulitin natin. May part po kasi sa video na yun na makikita na magkakaangkas kami ng asawa ko at tsaka ng anak ko sa single motor mga Elian. So ipapakita ko yung clip sa inyo. Ayan siya. Sa totoo lang mga Elian, kami po hirap din sa aming kalagayan. Pero wala kaming magawa kasi during that time single motor lang po talaga yung meron tayo. Wala tayong sidecar. And without knowing, meron po palang mga taong nakapanood nun, mga concerned people na nagmalasakit po sa atin. And last March 2021, sila po'y tumawag sa atin at kinausap tayo. And yun nga, sinabi nila na bibili nila tayo ng sidecar. And so ito na po yun mga Elian. Pero itong nabili natin, luckily, isa rin po sa mga nagmamagandang loob sa atin na subscriber natin, in-offer po sa atin itong complete package na tricycle. Ayan, meron siyang motor, sidecar, and at the same time meron po siyang franchise. And so pwede po siyang panghanap buhay. Kaya napakalaking bagay po para sa akin to kasi wala naman akong permanenteng trabaho. O just in case na naman yung mangyari sa trabaho natin, meron na po akong pangbiyag sa pamilya ko. Yan. At kinonsider ko po siya na katas ng YouTube kahit hindi pa man tayo sumasahod kasi hindi pa nga tayo monetize mga Elian. Hindi ko naisipang mag-vlog at mag-upload ng mga videos ko sa YouTube. Siguro hindi rin po makikita ng mga concerned people na tumulong sa atin yung kalagayan natin. Kaya yun po yung aking nilagay sa aking title and at the same time doon sa ating thumbnail. So once again, I would like to take this opportunity para po pasalamatan yung mga sponsor natin. Thank you so much po sa inyo. Napakalaking bagay po itong binigay nyo sa akin. Kahit pa paano napawi po yung pagod ko tsaka hirap ko sa pagbablog. Si Lord na lang po yung balang sumukli sa inyong kabaitan sa akin mga Elian. Medyo late din po nating nagawan ng vlog to mga Elian kasi kinailangan ko munang ipagpaalam dun sa mga sponsor natin. Kasi sabi nila wag ko daw i-reveal yung pagkatao nila for some personal reasons. Naisip ko kasi na maganda siyang content para sa isang small YouTuber na katulad ko. And at the same time mga Elian, para maging part na rin po ng aking YouTube journey. And in-upload po natin tong video na to, hindi po para ipagyabang kung ano man yung natanggap natin. But I want to inspire my fellow vloggers mga Elian. Kasi alam ko po na marami ring vlogger dyan na nawawalan na ng pag-asa. Katulad ko na kung tawagin ay small YouTuber. Alam niyo po kasi hindi rin po kasi talaga biro yung pagod tsaka pagsakripisyo ng isang vlogger, lalong-lalo na po sa aming maliliit na channel mga Elian. Sa panahon po kasi ngayon, very competitive yung YouTube kasi sa dami ng mga vloggers, talagang pagandahan ng content, pagandahan ng mga equipments. Kaya sobrang hirap po ng vlog ngayon. Napakarami na po kasing magkaka-interest mag-vlog, lalong-lalo yung mga celebrities, mga professionals, athletes, and other popular personalities. Bali nagbe-vlog na po silang lahat. Kaya para sa isang katulad ko na ordinaryong vlogger lang at wala naman pong maraming subscribers, napakalaking bagay po na makatanggap tayo ng ganitong regalo mula sa mga subscribers natin. Ang masasabi ko po sa mga kapwa ko small YouTubers dyan, huwag po tayong mawala ng pag-asa mga Elian. Kasi balang araw magbubunga rin po yung pagsisikap at pagsasakripisyo natin sa mga vlog natin. Katulad po natin, hindi naman po natin in-expect na meron po tayong matatanggap na ganito. Sa totoo lang, matagal ko na pong pinapangarap tong sidecar kasi talagang malaking tulong po sa aming pamilya yan.
stay consistent lang mga kailian. Huwag po tayong sumuko at huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Pangalawa, love your subscribers. Kasi yung mga subscribers natin, yan yung bubuhay sa ating channel mga kailian. Kasi kahit sinong vlogger pa yan, kung wala naman siyang subscribers, hindi po mag-work yung kanyang channel. And don't be shy mga kailian. Maging transparent po tayo sa mga subscribers natin. Huwag po tayong mayang ipakita kung sino tayo at kung anong meron tayo. So sa aking mga subscribers dyan, I love you all mga kailian. Sana po huwag po kayong magsawang sumuporta sa aking YouTube channel. Medyo malayo-layo po yung aking lalakbayin bago ko ma-reach yung monetization. Mag 1 year na po ako this coming June, pero walang problema kasi hindi naman po tayo nagmamadali. Anos la ang gagayam kung kakabsat. Isa rin po sa may papayo ko, be patient mga kailian. Tiisin lang po natin yung hirap natin sa pagbablog. Alam nyo po talagang sobrang napakahirap ng YouTube ngayon. I'm going to cite myself as an example. Kaya nang nasabi ko kanina, 1 year na tayo sa June and malayo pa yung lalakbayin natin, pero laban lang, kaya natin to mga kailian. And last and foremost mga kailian, always pray to God. Yan po yung pinaka-importante dyan. Alam nyo po na ilang ulit ko na pong napatunayan yung visa o yung pagiging effective ng pagdarasal. Kaya lagi ko po siyang sinasama sa aking pang-araw-araw na gawain sa aking buhay. So mag-pray lang po tayo. So sama lang po natin yung sa mga prayers natin yung pag-vlog natin na someday sana maging successful din yung mga channels natin. So yun lamang po, konting sharing lang po ng mga personal events sa buhay natin. So hopefully sa mga darating na araw tayo po yung makapag-shoot na ng video natin kasi medyo busy po tayo sa trabaho natin. Kasi siningit lang po natin ngayon itong pag-vlog natin tungkol dito sa natanggap nating gift. And para ma-update ko naman po yung mga subscribers ko, baka mailiw na sila sa akin. So once again mga kailian, thanks again for watching and please don't forget to subscribe and hit that notification bell button para updated po kayo sa mga bagong uploads ni Manong Ilocano. Gaya po ng lagi kong sinasabi, may God bless us all mga kailian.